Hello mga palangga! Ayan, welcome back again to my channel, Superwoman Being Body Parts of Basic Arabic. Ayan, keep on watching guys! Guys, kung hindi pa, mga palangga, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, ayan, i-click nyo na lang po para ma-spread natin ang mga kaalaman natin about sa Arabic. Kasi malaking tulong po to guys sa mga gustong matutong mag-Arabic. English to Arabic. Ayan guys. Okay, let's start. Once again guys, disclaimer, gusto ko lang po makatulong sa mga gustong matutong mag-Arabic, especially na yung mga basic lang na Arabic, kasi usually guys, once na I guess pag nagpipidos, kailangan nila tong mga yung body parts. Meron pa akong friend, magmi-Middle East din siya. Sa training daw nila, talagang one-on-one daw talaga. Tapos talagang sinasabi nila doon nagtuturo sa kanila na talagang magsasalita sila sa harap, sasauluhin nila yung body parts. So sana makatulong ito, yung video na to. Ayan, basic ng ituturo natin ngayon ang body parts, from English to Arabic. Okay, let's start guys. Okay. Pag sinabing head, ras. Yan. Pag sinabing face, waj. Face, waj. Pag sinabing neck, rakabah. Medyo mahirap siya, pero yung tongue twister, alam mo yun, yung syempre yung accent, parang nandun yung may pagkakaiba pa. Pero once na ma-adapt mo na yan, kayang-kaya na yan. Ayun. Ang hand is yad. Ang knee is rakbah. Ulit-ulitin natin guys para natin. Ang elbow is kuwa. Ang shoulder is katf. Ang arm is dirah. Arm is dirah. Ang hip is work. Ang leg is sak. Ang foot is kadam. Ang chest is, chest ba to? Hindi, ito pala, ayaw mo. Chest is sadr. Ang hair is shar. Ang eye is ayn. Ang tooth is thin. Kasi guys, ang pronounce nila sa S is parang T. Wala ata silang T. Iwan ko lang, I'm not sure. Pero ang tooth ng pronunciation nila pero ang spelling niya is S-E-N. So ang pronounce nila is thin. Yan. Ang nose is anf. Ang ear is odon. Ang stomach is button. Ang forehead, ayan, ito na naman, sinaw agtang. Forehead is jabha. Ang eyebrow is hajib. Ang eyelash is ramesh. Ang lip is shifah.
Ang thang is thisan. Thisan. Ang back is dhahar. Dhahar. Ang finger is usbah. Usbah. Ang nail is dipper. Dipper. Ayan guys, thank you so much guys for watching. Sana nakatulong itong basic Arabic natin. Ayan, thank you so much. At salamat guys sa mga sumusuporta at walang sawang panonood sa aking video. And I just want to shout out my very supportive friend. Ayan, Feldan Family Channel, Love Sita, Oliver Caras, Duna G, Cecil Vlog, Angel's Diary, Nurse Nexi, Alona Florencio, Givon Factor, and many more guys. Okay, ay nakalimutan ko. Darren's Diary. Ayan, bonggang shoutout. Ayan, thank you so much guys and see you on my next video. Guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe,